Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging usilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon na po sa inyo lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy nyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na pong bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan po na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Iwagan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling. Pakipindot na rin po ang like and share at subscriber. At pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Pagkakalob ko po sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical na lahat ng panggamot ng mga orasyon. Dito po lamang po matutuklasan sa Iwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag kalimot tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay. At ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa mga kapwa na hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakalob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw na pamamahal. Ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out po kay Rotaero, Nenita, Shirley, Oriola, Parambicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Libisti, Unix Binladin, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Leno Shapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Epima Felipe, Lima Triple A Commented, Marina Angeles, Arangis, Luli Kayago, Joan Bibbs, at No Gates, at si Gillian Jake Bolbider, Lucino Borgia, Interpic. Shout po sa inyong lahat. Sa mga hindi po na banggit, shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay orasyon tigal po ni Jesus para sa lahat pangkumbati ito. Alagad ng dilim, mga mangkukulam, mambabarang at iba pa. Ito po ang tigal po ni Jesus. Usalin sa isip lamang po ng 3 beses at titigan sa mata ang kalaban o hihip sa kamay at ituro at iwas-iwas sa langit o sa lupa. Ang tigal po na ito ay parang kidlat na gumuguhit pag tinamaan ang tao o kahit ano ay mangingisay pagkumbati naman ibulong ito sa hituturo at itusok sa tagiliran ng pasyente. Ito po ay magagamit po sa panggamutan po pag nanggagamot na po kayo. Napakabisa po ito, orasyon, alagad ng dilim, magkukulam, pambabarang at iba pa. Magagamit po nyo ito kung nanggagamot na po kayo. Pwede rin po itong ihip po sa tubig at ipainom sa pasyente yung inyong ginagamot. Narito po ang orasyon. Sa mga nagkon na po, dapat po dito ay nakapudir po kayo, malabal pundo, bakod para kon po. Tapos usalin nyo po ng 3 beses po ito sa isip ko lamang. Narito po ang orasyon. Jesus amaguam, morsiam, kalinam, mitam, liberatis, igusum, Jesus pakuam. Jesus amaguam, morsiam, galinam, mitam, liberatis, igusum, Jesus pakuam. Jesus amaguam, morsiam, galinam, mitam, liberatis, igusum, Jesus pakuam. Tapos isip po sa hituturo at iwas-iwas sa langit
o sa lupa. Ang tigal po nito ay parang kintat na gumuguhit pag tinamaan ang tao o kahit anumang ay mangingisay. Ito ay pangkumbate. Ibulong sa tuturo at itusok po sa tagiliran ng pasyente. Ito ay pangkalatan po. Dapat po dito ay pakaingatan po at huwag pangyabang. At gamitin po lamang sa tama. Huwag niyo pong gamitin sa kasamaan. Pag napaandar niyo po ito, delikado po na konto. Huwag niyo pong subukan na gamitin po sa kasamaan. Dito po ay ginagamit pa lamang po sa panggagamot. Sana po nagustuhan niyo po yung aking video. Sana po mag-subscribe, mag-like and share pa at pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat.